mapapanood live sa CLTV 36 at masusubaybayan din sa Facebook page ng Punto Central Luzon, Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RWN 95.1 FM. Kapiling din natin ang ating kasamahan sa media, mga seasoned broadcaster ng CLTV 36, Paulo G. Santos, Senior Producer of CLTV 36. Magandang hapon sa iyo, Paulo G. Habang nabalen, ganito pong taladukimi, saan man pong panig ng mundo. Mga kaibigan, ito pong pagkakataon na to, wag ho ninyong pakawalan. Bakit? Dahil ito ho yung pagkakataon na nakikilala ho natin yan pong mga kandidato. Yung mga followers natin na DJ Alex, alam mo, OFW at yung mga usaping lokal, naku, nagiging bihasa ho sila dito ho sa mga mainit na diskusyon, lalong-lalo na kapag yung local issue na ibababa ho sa tao. Napakahalaga niyan. Ito hong mga followers ho natin, inyo hong naririnig, yung pong mga andyan ho sa radyo at nakikinig dito ho sa RW, Paulo G po, ng CLTV 36. At baluan nyo, 62 days na mo po. Election na. Tamang-tama mga kaibigan dahil ito po ang tamang panahon upang tayo po ay maging mabusisi dito ho sa mga humaharap ho sa atin. At isasalang ho namin ni DJ Alex ang kanila pong mga plano, karakter at pagmamalasakit sa ikaulad ho ng ating pong lipunan at pakikinabangan po. Opo mga kaibigan, ng susunod na henerasyon. Sana naman mangyari yun, DJ Alex. Yes, tama ka dyan, Paulo G. At syempre, atin din pong inaanyayahan ng ating mga tagapakinig na mag-send lamang ng mga katanungan o mga comments sa aming Smartline 0919-264-4439. Maaari rin po kayong mag-comment sa ating Facebook Live. Samantala, bago natin ipakilala ang ating panauhin ngayong hapon, narito ang mga balita sa oras na ito. Ang pagdadahan sa RW 95.1 FM. Extended na po hanggang March 17 ang aplikasyon para sa local absentee voting sa 2025 elections upang matiyak na magagamit ng mga kwalipikadong botante ang kanilang karapatang bumoto. Pinalawig ito dahil sa nalalapit na paggunita ng mahal na araw sa buwan ng Abril na maaring makaapekto sa proseso ng aplikasyon at pagsumiti ng mga kinakailangang dokumento. Ang detalye sa report ni Raymond Tasoy. Pinalawig ng Commission on Elections o COMELEC ang huling araw ng aplikasyon para sa Local Absentee Voting o LAV sa darating na 2025 national and local elections sa May 12. Batay sa COMELEC Resolution No. 11120, inilipat sa March 17 ang naunang deadline na March 10 sa ilalim ng Resolution No. 11091. Ang pagpapalawig ay tugon sa kahilingan ng iba't ibang ahensya lalo na't nalalapit ang paggunita ng mahal na araw mula April 17 hanggang April 20. Inatasan ng COMELEC ang mga aplikante na isumite ang orihinal na LAV Form No. 01 at LAV Form No. 02 bago sumapit ang bagong deadline. Samantala, itinakda naman sa April 11, 2025 ang deadline ng pag-verify sa mga aplikante na kwalipikado sa LAV mula sa dating April 8. Ang pagpapasa naman ng listahan ng mga kwalipikadong LAV voters mula sa Committee on LAV ay itinakda sa April 27 mula sa orihinal na April 21. Ang local absentee voting ay isang sistema ng pagboto na nagbibigay ng pagkakataon sa mga kwalipikadong individual na maagang makaboto bagong itinakdang araw ng halalan. Sakop nito ang mga empleyado ng gobyerno, kasapi ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. Gayon din ang mga miyembro ng media na may tungkuling kailangang gampanan sa araw mismo ng eleksyon. Sa ilalim ng LAV, tanging mga kandidato sa pagkasenador at party list organizations ang maaaring iboto. Ang pagboto ay itinakda mula April 28 hanggang April 30, 2025. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring bisitahin ang official website ng COMELEC. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Para sa iba pang balita, 90% ng mga balota na print na ayon sa COMELEC. Umabot na raw sa 90% ang accomplishment rate ng printing ng mga balotang gagamitin sa 2025 national and local elections.
Ayon sa Commission on Elections o COMELEC, 72 million ballots na ang naimprinta at 8 million na lamang ang kailangan tapusin. Target umano ng poll body na matapos ang printing ng lahat ng balotang gagamitin sa May 12 ngayong March 14 hanggang March 16. Patuloy din ang ahensya sa pagsasagawa ng manual at automated verification ng mga balota na inaasahang matatapos sa Abril. Samantala, COMELEC hinimok na tutukan ang red tagging sa mga kandidato. Nananawagan ngayon ang Bayan Muna Party List sa Commission on Elections sa COMELEC na tutukan ang ginagawang red tagging sa kanila at iba pang mga progresibong grupo. Sa pahayag ng kanilang first nominee na si Atty. Nery Colmenares, hinimok nito ang komisyon na pag-ibayuhin ang pagpapatupad ng anti-discrimination policy sa panahon ng kampanya matapos maging subject ang grupo sa iba't iba umanong black propaganda. Giit ni Colmenares, patuloy ang ganitong uri ng paninira sa kanilang grupo sa kabila ng pahayag ng Korte Suprema na banta sa buhay, kalayaan at kaligtasan ang red tagging. Matatandaang nauna ng kinundena ng grupong Bagong Alyansang Makabayan Gitnang Luzon ang pagsasabit ng mga poster na nauugnay sa mga progresibong grupo sa mga komunista at terorista. Ayon sa Bayan Gitnang Luzon, paraan umano ito ng paninira sa mga organisasyong tunay na nagsusulong ng reforma at pagbabago sa gobyerno. At sa huling balita, ex-President Duterte inaresto na sa bisa ng warrant mula sa International Criminal Court or ICC. Naglabas na ng pahayag ang palasyo kaugnay ng pagkakaaresto ng ICC kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa inilabas na statements ng Presidential Communications Office, nakasaad na natanggap ng Interpol Manila kaninang madaling araw ang official copy ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court o ICC. Alas 9 ng umaga ngayong March 11, dumating si Duterte at ang kanyang grupo sa Maynila mula Hong Kong sakay ng Cathay Pacific CX-907. Sa kanyang pagdating, inihain ng Prosecutor General ang ICC notification para sa isang arrest warrant sa dating Pangulo para sa umano'y krimen laban sa sangkatauhan. Ang dating Pangulo at ang kanyang grupo ay nasa mabuting kalusugan at sinuri ng mga doktor ng gobyerno, sinigurado rin na siya ay nasa maayos na kalagayan. Okay, Paolo G. Ayan, ano ang masasabi mo sa mga latest news natin, especially the last news I just read? Totoo, naalarma ho lahat, lalo na yung pong mga keyboard warriors. Naalarma. Kala mo yung ang dami agad, no? Yun yung maiging obserbahan natin. Sa panahon ho ngayon, mga kaibigan, kita ho din yung mga nagko-comment, lalong-lalo na ito, napaghahambing, kung gaano ba karami yung keyboard warriors ng isang poder ng politiko na ganito, at kung totoong tao ba yung mga nagko-comment, lalo-lalo na mga kaibigan, dito ho sa pagkaka-aresto ho ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. At dito ho sa mga usaping pambayan naman, hindi lang ho yung mga national issue ang kailangan ho nating tutukan. Sa totoo lang, DJ Alex, alam mo baga, yung positioning dyan sa national hanggang dito sa local, may epekto din naman yan. Lalo-lalo, pinag-uusapan ho natin yung unity na ngayon na walang-wala na talaga unity. DJ Alex, walang-wala ng unity. Diyos ko po nga pong shoutout tala pa mo rin ng kakatamon taladugi. Ang amin pong live streaming ho ngayon, mga kaibigan, ay hindi lang ho sa radyo, hindi sa TV, hindi lang ho sa CLTV, kundi maging sa social media. Napakarami ho naming media partners dito ho sa ating pong Paglalahad 2025. At dyan ang Punto Central Luzon. Yes. Shoutout din. Happy birthday kang Reynaldo. King Sunstar. Ready kay katabo muna pong kayabe sa pamamahayag. Opo, mga kaibigan. Napakaigi ho na nakabantay ho yung mga kapwa ho natin mamamahayag dahil sa kada soundbite, malinamnam na soundbite nito hong mga naanyayahan ho namin, yan ho'y magiging balita, DJ Alex. Tama yan. Yun ang Paolo G. buti nun, di ba?
Okay, at hindi na natin patatagalin pa, Paolo G. In a short while, ipapakilala na natin ang ating panauhin ngayong hapon. Alam mo, nakakatuwa. Pag-post pa lang natin ng picture niya sa social media, ang dami na ng mga comments. Daming share. Ang dami na ng mga share. Nakita mo yung sa CLTV 36 din. Ang dami na ng mga mabubuti rin namang pananalita sa ating bisita ngayong hapon. But before that, magko-commercial break muna po tayo. Magbabalik ang Paglalahad 2025. Nalalapit na naman ang halalan. At syempre, bilang botanteng Pilipino, tayo ay boboto. Pero sapat na ba na bumoto lamang? Hindi ba kailangan maging responsable tayo sa ating pagboto? Ito ang 5 gabay para sa responsableng pagboto. Una, alamin ang mga kandidato at kanilang plataforma. Pag-aralan ang kanilang background. Tukuyin kung sila ay may tamang kwalifikasyon at kakayahan na angkop sa posisyon na kanilang tinatakbuhan. Suriin ang kanilang mga programa at plataforma. Pangalawa, maging informed na botante. Iwasan ang fake news. Maging mapanuri sa mga impormasyong natatanggap ukol sa mga kandidato o kaya sa halalan. Sumangguni lamang sa mga mapagkakatiwalaan na sources. Pangatlo, huwag ibagpili ang boto. Huwag tanggapin ang anumang uri ng suhol o papuya kapalit ng boto. Ang pagbebenta ng boto ay nagtutulot ng korupsyon at nagpapahina sa demokrasya. Ang vote buying at vote selling ay maituturing na election offense. Pangapat, sundin ang mga patakaran sa halalan. Maging maalam sa mga dapat at hindi dapat gawin sa panahon ng kampanya at halalan, lalo na sa pagboto. Kung sakaling may makita o masaksihan na paglabag, iulat ito sa kinaukulan. At panglima, pahalagahan ang iyong boto. Ang pagboto ay hindi lamang isang karapatan, kundi isang responsibilidad bilang mamamayan. Tayo ang pipili ng ating mga mamumuno, kaya't bumoto para sa tao sa tingin nating karapat-dapat na maglingkod sa ating bayan. Standard Time, 16 minutes past 4 o'clock. Nagbabalik po ang programang Ang Paglalahad 2025. Kasama pa rin natin ang senior producer of CLTV 36 na si Paolo G. Santos.
Karangalan na ako po'y maging kabahagi nito po makasaysayan po natin na halalan at ito ho yung unang pagkakataon mga kaibigan na ito pong inanyayahan ho natin tumugon. Yung lakas ng loob pa lang na humarap ho dito mga kaibigan at sasalang hindi ho dun sa mga tanong na malalambot kundi matitigas na tanong kukumprontahin ho natin. Pero hanggang alagang programa Rening Manal Bege katamo pablasa ang ining halalan tuto ne dakal malalyari tan tipong o kabira nga na bala mo kayong tono na ning pamangutang da na bala mo papaborla rin nga doang angkora na kita sabihan da. Alam mo gusto kong natin to umpisahan natin dahil umpisahan natin ang dalangin baka malaking bagay kasi yung panalangin na nagsisilbi kami na instrumento lalong-lalo na yung mga nakikinig sa amin kung papaano namin babalasahin yung mga bagay ho na totoo, katotohanan na kuminsan nababalik kasinungalingan, kuminsan nagiging katotohanan. Yan ho ang mahirap. Magaling gumamit ng salita na bukas makalawa, andyan ho mga kaibigan, nakikita na ho natin yung kabalintunaan ho ng kanila hong mga sinasabi, yun at tinatanggap-tanggap pa rin natin. Pikit lang ho natin yung ating mata dun ho sa mga nakikinig ho sa amin. Sabayan niyo ho kami sa aming pundalangin. Panginoon, dito ho sa programang Paglalahad sa kauna-unahang pagkakataon na haharap po kami dito po sa mga kandidato. Hinihiling po namin, Panginoon, na bigyan niyo po kami ng gabay na magawa po namin ang aming pong katungkulan na sila po ay makilala. At siya nawa, ito hong mga makikinig, troll man yan, naiintindihan ho natin kung minsan yung pong mga gumagawa ng masamang agenda. Siya nawa, ang aming pong dalangin gabayan po kami at magawa po namin ng tama ang aming pong duty. Takal pong salamat in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, Paolo G, pakilala na natin ang ating bisita. Ot kadrama mo hata tayo para makiramdam ka ako. Kasi pablasa kakaluguran. At na po kasakit misan, ating ang katalamita, sasabihan ot kitang na ito? Nga na, dakal magta sa kile. Pero ito ho, mga kaibigan, pinapaunawa natin sa ating mga guests na hindi ho magiging madali yung aming mga tanong. At pagkakataon din para ipaliwanag yung mga kanilang pinaninindigan, lalong-lalo na sa isyong lokal. Ngayon po, kakaluguran, kini na kami man po Tarlac gini. Mo po Pampanga, ito pong makiramdam kaya kami. Sa Tarlac naman ho kami ngayon, mga kaibigan, at makakasama ho natin ang aspiring mayor ng Concepcion, Tarlac. Wala bang sound effect dyan na papalakpak? Ay, mga nakikinig ko sa atin sa radyo. Ayun. Nino yan. Nadaroon yung katamang taladugi. DJ Tyra. Former Mayor Andy Lacson. Opo. Upang dalakayin ho ang kanyang plano, plataforma, at kung bakit siya ang dapat iboto ngayong darating na halalan. At alam ko naman, nakaramihan sa ating pong mga tagapakinig ay napapatanong sa kanilang sarili, sino ba si Andy Lacson? Maulag ang sagot na ini. Si Andres Andy David Lacson ay ipinanganak ho, mga kaibigan, noong November 30, 1976. May baluyay daling kaya katang bisita. Pero bata pa. Siya ay isang batigang lingkod bayan na kilala sa kanyang serbisyo publiko sa bayan ho ng Concepcion, Tarlac. Sinimulan ni Andy ang kanyang karera sa politika sa edad na 19 anyos. Bilang chairman ho ng Sangguniang Kabataan sa Barangay San Bartolome mula 1996 hanggang 1998. Dahil ho sa kanyang dedikasyon sa serbisyo publiko, siya ay naihalal bilang konsehal mula 1998 hanggang 2001, Vice Mayor mula 2004 hanggang 2014, at kalaunan po ay naging alkalde ng Concepcion. Kapilan niyan, Paulo G, DJ Alex, 2013 hanggang 2022. That's right. Okay. Si Andy Lacson ay nakapagtapos ng kursong Business Administration, Major in Management and Entrepreneurship sa Angeles University Foundation. Para mas mapalawak pa ang kanyang kaalaman sa pamamahala sa bayan, siya ay nakapagtapos rin sa Asian Institute of Management at Universidad ng Pilipinas. Bukod sa paglilingkod sa kanyang bayan, aktibo rin si Lacson sa mas malawak na larangan ng politika. Noong August
August 2021, hinirang siyang Vice Chairman ng Aksyon Demokratiko, isang mahalagang partidong pampolitika sa Pilipinas. Nagsilbi rin siyang Pangulo ng National Movement of Young Legislators, Tarlac Chapter, at Board Director ng League of Municipalities of the Philippines, Tarlac Chapter. Pagdating naman ho sa kanyang personal na buhay, itong gustong-gustong malaman ng mga Marites at Marisol, DJ Alex, ikinasal ho si Andres! Sino ba tumatawag sa'yo na Andres? Andres! Oh, ikumari kong Jennifer Nicolas Lacson at meron ho silang 5 anak. Jenna, Andrea, Andres David, Nicole Andrea, Angela at Maria Andriana. Shout out. O, yung mga Gen Z dyan, ano? Rene pong anak na pong former Mayor Andy. Gen Z la pang halos Rene. Gen Z lang. Oh, si Lacson ay aktibo ho sa social media. Gen Alpha lang ng former mayor. Kung saan siya ay nakikipag-ugnayan ho sa kanyang mga nasasakupan at nagbibigay ng mga updates tungkol ho sa kanyang mga inisyatiba sa pamamagitan ng social media. So, Gen Z ang dating din ho ni former mayor. Ang kanya hong official Facebook page, Andy Lacson, ay nagsisilbi rin hong plataforma para ho sa komunikasyon at pakikilahok, mga kaibigan, dito ho sa mga miyembro ng komunidad. Okay, Paolo G, umpisahan na nating kilalanin. Parang mas gusto ko kasing marinig ang mga bagay na yan mula mismo sa ating guest this afternoon. Okay, una-una, rinig na natin yung background niya sa kanyang pag-aaral, sa kanyang pamilya, pati yung mga anak niya. Okay, umpisahan na po natin. Gaano na po kayo katagal sa politics? Since 19 years old yan, does it run in the family? Or kayo po ang unang pumasok sa politika? I've been in public service for the past 26 years. Bali, napahinga lang po ako ng 2022 since the SK days. Grassroots po ang ating pinanggalingan. Pero matagal pong naging barangay kagawad yung aking ama doon sa aming barangay. And eventually, naging konsil ng bayan. Then afterwards, dahil medyo bata pa po ako nun, before graduating college or nung nasa college tayo po ay nahilal bilang SK chairman ng barangay namin. Okay. Then eventually, that started it. Yung pong pagsisilbi natin sa bayan at quest natin sa political world. Okay. Mayor, doon po sa tagal ninyong panunungkulan and you've been into politics for quite a long time, ano po yung mga naisakatuparan ninyong mga proyekto? Marami po kaming naisakatuparan na proyekto, pero siguro ito yung pinaka-importante na lang yung babanggitin natin, yung pagkatayo po ng Tarlac State University sa Concepcion, yung Concepcion campus niya. Pagpapatayo ng isang dialysis center, blood bank center, tsaka diagnostic center. At pag-provide ng kompletong kagamitan ng mga barangay, namely full setup ambulance, dump trucks, L300FB, mga tricycle patrol at mga tricycle ambulance. And when we say this, 45 barangays po kami. Wow. Lahat po ng 45 barangays ay nabigyan ng ganong gamit na talagang magbibigay ng malaking kaginhawaan sa mga tao at talagang serbisyo publiko ang kanilang tinututukan. Hindi po biro ang mga naipatayo ninyo. Meron din po kaming nabasang Slaughterhouse, Concepcion Police Station. Tama po ba yan? Yes ma'am. Actually, yung mga basic establishments na kailangan itayo ng LGU ay naipatayo natin. Namely, yung police station, yung fire station, yung health station, yung birthing station, and then yung mga kagamitan ng kapulisan at mga bombero. These were all augmented as well as yung mga kailangan ng munisipyo sa mga heavy equipment. Itong ba nga nakikinig ho sa atin, mangyari mga kaibigan na ang issue ho dito ho sa Concepcion, issue din ho sa inyo. Kaya inaanyayahan ho namin yung inyong matalinong tanong sa pagsala ho nito mga kandidato. Sa mga binabanggit mo, napakabuti. Ito hong mga monumental project la po rin ni Rengaliwa, Mayor. Lalo na itang atikang eskwela na totoo. Metong muna man po ka rin pong mamaltok, matni, apis sabihin, pasensya na kanin kayo, makilabas ko kaya ka. Masanting, kumprontan talaret ang kutang na magagamit mo naman laban po kaya kayo. Paano pa yayo po? Total, bigla iya po itong TSU. Meron hong mainit ho na discussion ho ngayon sa Concepcion na ito ho daw hindi naging paborable dun ho sa mga estudyante. Lalo na dun sa mga usapin na Mila ko la grant kay Ched, lalo na reta scholar. Hampaya ka rin.
Yun po ay panuntunan ng CHED. Nang nagawad yung TSU conception, nung nagawa po ito. I think 1 year or 2 years after that, inalis ng CHED yung Concepcion Holy Cross College dun sa mga nabibigyan ng subsidy, yung TEI. Pero hindi ibig sabihin nun, kasi pag napunta dun sa listahan na may state university na yung bayan, madidilis nga. Pero hindi ibig sabihin hindi na mabibigyan ng yung mga incentives yung mga estudyante. Yun naman po yung sinasabi natin. At yun na yung nangyari, Sir Paulo, nung 2024 na. Kung tinatanong ko nga yung mga estudyante sa Holy Cross kung kailan may subsidy. 2022 may subsidy na, 2023 may subsidy na. 2024 lang na tanggal yung subsidy nila. Dahil nagiging political propaganda, sa atin pa po sinisisi dahil ang sama ng medyo ginagawa nilang propaganda. Parang kasalanan pa na itayo mo yung State University at mawawalan ng insentiba yung mga bata. Dapat po hindi ganon. Ang sanang ginawa nila, alam nilang mawawalan ng insentiba yung mga tiga Holy Cross, dapat pinondohan. Tulad ng mga ibang bayan. Kasi kung if you would go to Tarlac City, 3 po ang TSU doon, 3 campus. Pero lahat ng mga private schools na nakapalibot doon sa Tarlac City ay nabibigyan ng insentiba yung mga bata, yung mga estudyante. So you can compare that. DJ Alex, di na dalaan trivia rin nga talado kita manalbe ang pong makiramdam lalo na rin tao Concepcion ang po kening buong probinsya na po nin Tarlac Kabalen. Impong balena ning Concepcion, DJ Alex, metong yang ning vote reach ang munisipalidad kini Tarlac. So it's the biggest town. Biggest voting population, biggest population in terms of municipality. Kakadwaya o yung yan ay mumuna. Karen pong munisipyo mumuna yan. With the exception of Tarlac City, of course. So kay malagot sabi, ketang pamangailangan, ketang kasi madagul yang kaya Alex madagul yang challenge kay metong daragula populasyon nung retang karelang magaral makananula mika-access ketang education Keta na ang prosesong sa bintana suswatan da ka pa mika consultation wari ka rin makanani may pulay na nita tabat wari ati warin technical working group baka nitang itang implication na ini karetang makinabang ketang scholar na ninched ngara makanano waring milyarita. I don't know what's their opinion on that, pero ekbal manggaling TSU per se is good for the town, di ba? Given Dinanmeng State University metong Obalen ninong yung mabisa at po kailangan dalirayan ing pwedeng benepisyong ibinita kay metong Obalen, di ba? That's a permanent solution to an ongoing problem in terms of education. Providing quality education for free that is accessible to everybody within the municipality. That was the premise. Now, when it comes to process at lang TWG, alang pa mag-aaral, imposible pong malyari ito. Kasi we've been working out with the TSU president, the former TSU president, with this as early as 2017 or 2018. During my second term actually, inuumpisahan na ho natin yan. And eventually, napondohan natin nung 2019, nung last term natin. Doon po nag-materialize. Inayos po natin yan. Nagka-groundbreaking, and before the groundbreaking, bago inaprobahan ng TSU Board of Trustees yan, personal pa silang pumunta doon at nakipagpulong sa amin. Tinignan yung site, yung proposed site natin. And if this will not be approved by them, how come can we start with the construction and the bidding of the building? And how come can we fund that project without the approval of the council? And how come can we approve that project without the approval of the Municipal Development Council, which constitutes everybody na dapat nandoon at makukonsultahan? Imposible po yung walang consultation. Hindi po totoo yun. Okay, masyado na tayo seryoso, Paolo G. Magko-commercial break muna po tayo. Magbabalik ang paglalahad 2025. Philippine Standard Time is 4:30. Ang paglalahad sa RW.
Mahalaga ang bawat boto sa halalan. Pero paano natitiyak na secure at protektado ang ating boto? Halina't ating alamin ang mga security features ng Automated Counting Machine o ACM. Umpisahan natin sa balota. Ballot security. Ang bawat balota ay dinisenyo na may natatanging QR code at security marks para ang balota na tatanggapin ng makina ay iyon lamang para sa presinto na iyon. Access control. Tanging ang itinalagang electoral board ang otorisado at maaaring magpatakbo ng ACM gamit ang kani-kanilang user-specific passwords at smart card security keys. Voter Verified Paper Audit Trail o VVPAT. Ito ay ang pisikal na resibo kung saan pwedeng iberipika ng mga botante kung tama ang nai-record na boto ng makina. Digital signatures. Ang bawat makina ay may digital signatures para magsilbing patunay na totoo ang election results. Data encryption. Sinisiguro nito na ang Philippine Standard Time is exactly 4:32. Nagbabalik ang inyong programa, Ang Paglalahad, dito sa RW 95.1 FM. Ito pong inyong lingkod na si DJ Alex. Kasama pa rin si Paolo G. Santos, Senior Producer of CLTV 36. Ayan, nainitan ka. Baka na Belen, ha? Baka na. Ayan. Aga-aga. Siyempre, tatagun kay Get ng forma ako na din. Kaya niya, mabait lang tambirat ang kutakukang forma Mayor Randy. Oo, kaya nga, i-chill muna natin ng konti. Chill. And again, kasama pa rin natin dito sa studio si Mr. Andy Lacson. Okay, bago po ang lahat. Okay, sabi ko nga, let's take things lightly first. Ayan, kilalanin muna na. Napakagwapo nito. Sabi nga ni Chiki kanina, ay, maputi pala si Mayor. Ang gwapo pala lalo sa personal. Bang ilan po kayo sa magkakapatid? Bunso po, ma. Oh, bunso. And the youngest. May kapatid po kayong babae? Meron po, 2. Ilan po kayong magkakapatid? 6 po. 6. Okay. And ano po yung siguro itinuro sa inyo ng mga magulang ninyo na hindi ninyo makakalimutan or dinala ninyo magpasa hanggang ngayon? Yung maging mabuti sa kapwa, basically. Mhm. Maging magalang sa mga matatanda. At huwag kalimutan yung pinanggalingan. Mhm. Kasi yung father ko po, maganda rin ang kwento sa buhay niya. Kaya napaka-ganda rin yung upbringing niya sa amin. Mhm. Parang general na mabait. Parang ganun ang dating niya. And that's why we were exposed to the public dahil matagal siyang nanungkulan sa barangay namin. Opo. And during those times, kagawad siya pero most of the time para siyang kapitan. At dahil walang barangay hall ang barangay karaniwan, nagiging barangay hall ang bahay namin. Ganun po yung exposure ko siguro sa public service dahil because I was really very close to him sa mga ginagawa niya. Mayor, mayaman po kayo nung bata kayo? Hindi po. Actually, we are on the average family. Mhm. Sinuwerte siguro yung mga magulang namin. Pero kung titignan mo yung history niya, Kobradorya pong wedding itatangko niyang panahon. Okay. May swerte yan yung Medina niyang Gabon kayang land reform. And that really changed our lives. Okay. Yan lagi niyang sinasabi niya. Kung hindi ako nabigyan ng lupa sa land reform, hindi kayo nakapag-aral, hindi nyo naatim yung sitwasyon nyo ngayon. Dahil lahat po kami nakapagtapos. Yun po yung success story ng buhay niya. That's why we always look back to that. Ang swerte ko lang dahil youngest ako, medyo dinatnang ko na yung buhay nila na medyo okay na ako. Okay. And yung pong kabataan po ninyo, nagbulakbul po ba kayo? O kayo yung tipong estudyante na straight sa bahay, nag-aaral na mabuti? Like all siguro youths, nadadanasan natin yan. Pero basically, mula bata talagang, hindi ko naman sinasabing ako yung pinaka-madisiplinang sa mga anak niya o sa mga magkakapatid o sa mga magkakabarkada. Pero dahil, nasabi ko nga, very strict siya. At lumaki kami sa baryo Opo. And we were raised as like that. Mhm. Yung typical na taong baryo. Mhm. At mong makanita. Ang simpleng biye, nating simpleng kabiyayan na ating masanting outlook yung biye. And that really helped us growing up. Especially the community. And it helped a lot dahil malatiyan mo pa yung community. And we just move around with those people, with those folks
folks na akakasalumuha kami, and that really instilled those influence to me. Okay. Pinangarap niyo po ba na pumasok talaga sa politika? Okay. Actually, accidental po yung Milyari kasi ang talagang course ko ho nung una is pre-med, is physical therapy. Dahil, although nung high school po ako, pangarap kong maging abogado. Oh. Kaya at SK, makanyang ko pumitagal SK. I see. Hindi ka nang tagal SK. Total, active ta naman kaya simbahan, active ta mag-basketball, magpaliga. O then pagkada ko po binuyuda ako, ka na yung SK. And that really changed my life after that. So parang nag-give way. Ano po, yung pagkakasakit ninyo? Although I have this interest in politics ever since. Ever since. Even in subjects at pong gana mag-excel ko po talaga ka rin. Hindi, yung politika daw dito sa Pilipinas napaka-personal para sa lahat ng kandidato at nakikita yan. Ito, yung mga nagpapadala lang na mensahe pagka, kinukuha ho natin yung profile, background ho nitong mga kandidatong humaharap sa atin, ating malililing kutang. Kaya bero po ganyan yata. Wah, Reni, yabe talaret ang kakatamon talatugi na malagad mo kasi DJ Alex na timpami katagon na miluluklok la basibas din buridang kutang pero ini kumbaga kung gaano kalikot itong tanong na to, former Mayor Andy atsuke ka no makanano may sagutan kasi try my best pagka tumakbo ka ng politika, di ba, ang daming tanong na ikaw ba tumakbo ka ng politika dahil may yamuyot ka mo karening kaya kang pamilya o ika ba at ika mo naman inspirasyon katang amanuan mong makanano ya talaga itang buri mong gobyerno nga na ngayon atin joke kami padala kay ni katamo ini ayel benta niya naman kay online yun daw ano daw pagkakaiba ng magnanakaw sa masamang politiko yun daw magnanakaw muna sa katatakbo tatakbo muna bago magnanakaw. Politiko naman, tatakbo muna bago magnanakaw. Ang bayan ka rin malikot-akotang already para lara kaya katao. Tama po yun. Wala po naman pinagkaiba yun para sila magnanakaw May ibang paraan lang. Diba? Pero hindi naman lahat ng politiko ganun. That is the common misconception of everybody. Ito yung bad light medyo masama sa community natin dahil we were fed up with these politicians and seeing those politicians doing that. There is meron pong prejudice agad parang kapag nakita ka, mana ko yan, gagawa yung gusto yan. Iting common Iting